Alright. Taga mo na. Masakit ang puwit ko. Yun na nga mga kaibigan. Malapit na tayo sa may checkpoint, sa may Del Gallego. Okay mga kaibigan, dito na tayo sa may checkpoint, sa may Del Gallego. Okay, diretso man ta. Kaya may checkpoint. Yan mga kaibigan, maluwag na rin. Hindi na tayo na checkpoint. Hindi na tayo sinita. Isa natin kasama, daw ko lang. Good. Kompleto, 4. 1, 2, 3. Pang-4 ako. Hindi na sinita guys. So maluwag na. Yung van na lang ang sinesita. Mga sasakyan. Yung motor hindi na. Alright. Dapat ganitong oras na sa Naga na tayo. Okay. Sabayan na tayo ng ligmanan. Mausok siya oh. At the truck yan. Wala mo pang paggawa niyan. Yan, tuloy ng Del Gallego. Then sunod, Ragay. Dadaan kami doon sa aming kapatid na Karagay. Kapal nga doon sir yan. Ragay na tayo. Ragay, Ragay. Ragay nga ba to? Hindi pa yata, hindi pa Ragay. Naunahan pa. Okay, yan na. Totoong Ragay na ito. Saragay na tayo guys. Oras 2:40 PM. Ragay. Ito yung kanina yung kasabayan namin pagpag-asa oh. Nabutan pa namin. Orada naman! Kailan ba tayo Edo? Masakit na ang puwet ko. Malayo pa ba? Masakit na ang puwet ko. Binapoblay ka no? So dito na kami sa Ragay. I love Ragay. Si Manong Padiinduhin si Manong. Ay, sarap mag-relax. So ano pala doon sa Del Gallego, ang technique pala doon, sabi mo kaya ba kapag ano, sabi? Mag-aayam pa eh. Hindi naman, marami kasi nag-aakang eh. Kinumita ng pinagbabawal ni technique ni hermano. Basta pagdating doon sa Kalawag ba yun? Del Gallego, diretso na. Diretso lang ako, huwag kayo kumanan dyan. Huwag na kayo pumila. Yun, pag pinara kayo, hinto. Hindi naman din. Pag
hindi kayo pinara, diretso na. Hindi, baka sabihin ng pulis, papara-vlog sa namin kung kanin mga inyo. Diretso na daw ka mo. Doon pala yung ano, yung point na. Oo. Okay na? So, dumalang kami dyan, nagkikape. Wala yung kapatid ko eh. Malis. Tara, let's go. Malapit na, 1 hour na lang siguro ito. Look. May namamasyal. Okay, sipo ko tayo. 4:48. Alright man, sipokot na, malapit na to. Mga 1 hour siguro. Alright. Pasakaw na tayo, pasakaw. Crossing. Time check. Alas 5. Mga 30 minutes pa, Naga na tayo. Naga na. Arriba na tayo sa Naga. 30 minutes more. Hindi na lang sa Maynila, pati rin sa probinsya. Labasan na rin talaga. Open na! Welcome! Ayun. Naghanap kami ng buko pie. Yung nagtitinda. Wala, inigla ako. Okay! Pamplo na! Magkatabi lang sila ng bayan. Bale yung pasagaw papasok. Crossing. And then Pamplo na lang. Then sa sunod na bayan dito ay San Fernando. After San Fernando, Milaor. Then Milaor, Naga na. And then kaliwa, yun, sa aming bayan. Bali, 2 bayan pa. Pero magkakalapit lang naman ito. Okay guys, bayan na ng San Fernando. Bayan na San Fernando. Isang bayan na lang. Yari na. Naiwan yung isa namin kasama. Baka bumili. Naghanap ko siya ng pasalubong. Sabi ko dito na lang sa may palengke ng San Fernando. Ayun na. Nagbakal na nga. Nagbakal na nga. Wala nakita yung ano eh, nagbubuko pa eh. Okay na yan? O diyo. Okay na daw yan, ilarga na tayo para makarami. Alright. Sabay na tayo ng Milaor. Milaor. And then Naga na. Diyan na. Nar! Yan, diretso na yan. Naga na yan. Kaso yung papunta ng bayan ko dito sa kaliwa.
5:40. Tama nga, 1 oras from Ragay. Ito ang bayan ng Kainsa. Maganda siya. Pag papasok mo siya, pag papasok, may mga ilaw, liwanag. Dati ang dilim dito dati. Time check is 5:45. Medyo mahaba yung aming biyahe ngayon. Marami kasi hinto. Maraming pahinga. Kaya haba ng aming biyahe. Yun ang aming bayan. Sitio, Dahig. So, dito na kami. Thank you guys. Oh, yes, yes. Bale yan ang ano ko, Sunday group. Nagka-practice sila oh. Huwag ka nagkakapot sa kamay ko. Yan! Mga Sunday group. copyright ako. At itong aking munting bahay. Napakaliit. Hello, Papa! Ay, mother ko. Time check 6 eksakto. 5:50.